If thou be the Son of God, command that these stones be made bread. Pagpalain po tayo lahat. Tupan natin yung ating mga ulo, patawad po, Panginoon. At muli, kausapin mo kami, Panginoon, sa umagang ito. Alaya po kayong pumilos po sa bawat isa. Pagpalain mo kami lahat. Panginoon, nansin mo lahat ng distraction. Ang aming isipan, nilagay mo po, nakapokus po kami sa oras na to upang mapahimit po namin ang gantimpala, ang mga pagpapala po sa aming mga buhay. Maraming pong salamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay? At makaupo na po kayo. Okay. At ito po ang ating tatalakayin po ay ang manunukso. Ito po yung ating pinaka-tema. My subject this morning is entitled The Tempter. Okay? Ang manunukso. Kaya ayon sa binasa po natin kanina, at nung ang manunukso ay dumating sa kanya, kung ikaw ay anak ng Diyos, utusan mo ang batong ito upang maging tinapay. Okay? Tinapay. The word bread. Pag sinabing bread, basic na pagkain. Kailangan po ng tao. Amen po? Kailangan po natin yan. Lahat po. Kung hindi ka kakain, siyempre po yung physical po natin, manlulupay-pay. At yun ang yung kahaman po natin. Kaya ayaw din ang Lord ng malnourished. Gusto ng Lord yung ating, yung templo niya ay nourished, yung full, yung talagang masustansya kahit na mahirap po tayo. Amen po? Kung nais ng Lord, hindi naman yung kamahalan. May mga bagay na ang lifestyle ng tao ay gusto niya yung bread na physical, pati yung templo niya, yung katawan po natin, ay tinutukoy ko po dito yung mga mananampalataya. Ang mga mananampalataya ay pinubos ng Diyos, kaya templo na ng Diyos ito. Pag unbeliever ka, hindi templo ng Diyos ito. Okay? Kaya mga viewers, huwag kayong mapipiso at masasaktan. Ang tinutukoy ko po na maging templo ng Diyos ito pag ikaw ay tinubos ng ating Panginoon, nananalig ka sa kanyang salita, at ikaw ay nag-repent, genuine repentance, Acts 2:38, at ikaw ay nabautismuhan sa pangalan ng Panginoon Jesus, at ikaw ay nakatanggap ng banal na Espiritu. Kaya ikaw ay may relasyon sa ating Panginoon. Amen po? Kaya yan ang tatalakayin po natin, ang manunukso. Okay, the tempter. Pag sinabing tempter, bago po natin mapunta ng chapter 4, titigan po natin ang chapter 3. Ito po yung panahon na ang ating Panginoon ay nagmag-ministry na, papasok na po siya sa ministry. 30 years old po siya noon. Kasi nung ang ating Panginoon ay lumaki. Kagaya natin, na tao po, tinalagyan sa sapsapan. Kaya lang tinago po yan, kasi papatayin po yan. Kasi hari ng mga Hudyo po yan, nakahula po. Kaya hanggang nung panahon ni Herod at si Pilato, hinahanap po talaga yan. Kaya lang ito na po, nung nabaptize na po siya, sa 3:17 ng Book of Matthew, okay, and suddenly a voice came from heaven saying, "This is my beloved Son, in whom I am will please." Pakinggan nyo ito, sapagkat ito yung sinisinta kong anak. Lugod na lugod ako riyan. Ang ibig kong sabihin, si John the Baptist, hindi niya kilala kung sino yung Misaya. Ang palatandaan niya lang, pag nabautismohan niya, yung mayroong isang anyong kalapate na papasok sa kanya. At yun yung anak ng Diyos. Amen po? Ang anak ng Diyos, ang ibig kong sabihin, yung Misaya, yung Yeshua, yung nahula, na itong ipapanganak ng birhen na ito ng isang birhen ay tatawagin kamanga-manga. At ito yung magiging walang hanggang ama. Ito yung everlasting Father. Ang ibig kong sabihin, bumaba po siya yung Espiritu na nasa langit, yung Diyos. Walang nakakakilala sa kanya. Kaya ang palatandaan ni John the Baptist, kasi po, siya yung forerunner ng hari. Forerunner ng presidente. Bago pupunta, hahawiin niya yung daanan ng presidente. Amen? Para mawala yung mga, sa panahon po natin, may mga advanced party po ang mga leader ng bawat bansa.
bago po sila pupunta sa mga assembly o pagpupulong o conferences, may mga advance party po yan. Lalo ngayon, panahon ng terorista. Hindi nila alam kung sino kalaban nila. Puro high-tech ngayon. Ganun po yung pagdating ni Jesus Christ po. Ipapanganak pa lang, nandiyan na si John the Baptist. Amen po, hanggang nung 12 years old po siya, pumupunta na siya sa kapistahan, okay, talakayan na sa mga iskriba, mga parisiyo. Kaya yung paglagi niya, ang sabi po ng Bible, siyempre namatay po si Joseph, magang namatay. So, halos siya yung panganay. Kaya karpintero po siya eh. Bilang tao, tanda niyo po, bilang tao po, kagaya natin lumaki si Jesus Christ. Kaya lang ang pagkakaiba niya, wala siyang kasalanan. Ang pagkakaiba niya, yung pabor ng tao at sa Diyos nasa kanya. Kasi Panginoon po siya. Noon nandito po siya, Panginoon siya. Kasi nakikita siya. Amen? Kasi ang Panginoon Diyos ay hindi mo makikita. Pag nakita mo ang Diyos, Espiritu yun, mamamatay ka. Okay? Kaya nagpahayag siya sa laman. Kaya dito po, pakinggan nyo ito. Ito na yung tagapagligtas. Kaya sa verse 1 ng chapter 4, dito na po tayo. Okay? Sino itong manunukso na ito? Alam na po natin, hindi natin paligid. Wala nang iba kundi si Satanas. Mula nung pasimula pa, is the father of lies. Tingnan po natin. Then Jesus was led up by the Spirit into the wilderness to be tempted by the devil. Meron talagang manunukso. Ito, alam niya na salubad yan. Alam niya na galing sa langit yan. Kaya sabi po riyan, nung pagkabaptize ni Jesus Christ at pag-start na siya ng ministry, tinala siya pinatubayan siya ng banal na espiritu na papunta doon sa wilderness, ilang. Okay, malayo po yung Jordan at saka yung high mountain dyan. Malayo po yun. Doon siya pumunta. Pag sinabing dinala, okay, dinala ng espiritu kasi Panginoon siya magagawa niyang lahat. And everybody say amen. So, wala na tayong pagtatalunan doon. Nasa verse 2 na po tayo. Ang matindi nito, and when he had fasted 40 days and 40 nights, afterwards, he was hungry. Ito po ang sakripisyo na dapat niyang gawin. Bago siya pumasok sa ministry, nag-fasting po siya ng ilang araw? 40 days and hindi days lang. Ibig sabihin 24/7 na 40 days. And afterward, he was hungry. Ang ibig po sabihin, tubig lang. Tubig lang kasi nagutom po siya. Walang solid. Kaya nang bago mag-ministry ang ating Panginoon, there is a sacrifice to be paid. To be paid. Ano yun? He fasted 40 days and 40 nights. Workers of God, kung gusto nyo na magamit kayo at maramdaman nyo ang blessing ng Lord, kailangan mag-fasted ka. Hindi lang yung umating ka, hindi po. Hindi po. You must pay the price. Amen? If you want to lay your hands onto the sick condition of your friend, you must pay the price. Kasi ang example natin si Jesus Christ eh. He fasted 40 days and 40 nights. Tayo, ano lang eh. 2 kainan lang, 3 kainan lang eh. Umaga, tanghali, gabi. 6 to 6 lang tayo. Eh ano ba naman yan pagka-Saturday, once a month? Eh, gusto mo pa ng pagpalain eh. Sino gusto pagpalain? Oh, you must pay the price. Gusto mo pala mainit na maglingkod sa Lord, you must pay the price. Eh, gusto mo, every Sunday lang, no? Tapos ka, tatrabaho, yes, maganda trabaho, maganda pamilya, pero sobrang na yan, at takal na natin sa pananampalataya. Hanggang ngayon, hindi mo pa rin nasubukan mag-fasting. Hinahanapan ka na ng Lord, kahit dinabagyo ka sa buhay niya. Kasi tinawag ka niya para mapagpala. Paramo ng Diyos yan. Ang demonyo ay naparito para mangwasak, pumatay at magnakaw. Pero ang Panginoong Isus, pumarito para tayo po ay bigyan ng buhay na ganap. Pag sinabing ganap, well done.
ganap, perfect, sa harapan ng Lord. Fulfilled ka, ganap at buhay na kasiyasiya. May pera ka naman, kahit naman po. May trabaho ka naman. Bakit yung kasiyahan mo, hindi araw-araw? Seasonal. Seasonal yung kasiyahan, pag-witness ka. Ay dapat araw-araw. Kasi po sinabi na 1 Thessalonians chapter 5, rejoice evermore. Magalak kayo habang kayo yung nabubuhay. Bakit po? Hindi nagagalak naman tayo, hindi dahil sa problema eh. Nagagalak tayo kasi kasama natin ang Diyos kabuhay. Amen. Amen? Palapakan natin ang ating Panginoon. Ito palapakan ng Diyos pala. And what is the problem? Ang bawat nila lang. The problem is bread. Kasi pagkain. Involve ang pera dyan. Pag Pilipino ka, peso. Pag Hapon ka, yen. Amen po? Pag Amerika ka, dollars, US dollars. Pag Singapore ka, Singaporean dollars. Pag Hong Kong ka, Hong Kong dollars. Oh. Kaya ito ang pinoproblema ng tao sa buong mundo. Pero ikaw mananampalataya, na-experience mo na yan. Dapat alam mo na yung tinutukoy na Lord ng bread yan. Ang tatalakayin na tunay na bread ay yung spiritual. Kasi yung kinakain natin na gulay, pandesal sa umaga, kape, tanghali po, gulay o fish yan, o meat, hanggang hapon po, hanggang may nirinda, kinabukasan, mamaya-maya gutom ka. Pero yung tatalakayin natin na bread ay yung tunay. O, tingnan natin. Paano maging tunay yan? O, sa verse 3, andito na po yung manunukso. Kaya nga yung title natin, manunukso eh. O, sabi mo sa katabi, may tumutukso ba sa'yo? O, sabi niya, hindi yung asawa ko. O yung kapitbahay ko lang, yung tinutukso. Sabi ako, inubusig sa paglilingkod ko. Pero talagang manunukso. Panahon pa niya ng Teipa eh. Tinukso na sila eh. Pero hindi sila nakapasa. Pero, ngayon ay pasadong-pasado ka na. Pasadong-pasado ka na. Bakit po? Pinayaran na ni Lord sa krus eh. Ang gawin mo na lang, sumunod. Sabi ko sa katabi, gawin na lang pala natin, sumunod, no? Oo, sumunod ha. Bakit? Now, when the tempter came, ayun. Siyempre, nag-fasting eh. Siyempre, gutom na gutom si Lord. Sino nagugutom ngayon? Akala mo sa Word of God ka nakikinig. Yung pala, pinapansin mo yung gutom dito, kaya di ka makikinig. Ay, sabi, alam nyo, pag sinabi ng spiritual, hindi ka kumain ngayon, nag-fasting ka. Kasi mananampalataya ka. Gusto mo yung spiritual mo, lumakas talaga, di mo ba? Eh, natural lang yung mga magkakaram yung ano mo. O, sabi niya, maganda yan. Alam niyo kung bakit? Yan ay cleansing. Ang ibig mong sabihin, pinapahinga mo. Yung bituka mo. At yung mga bulati dyan na parasite, mamamatayan pag walang kinakain, lalabas ko sa yan. Nakuha niyo na? The benefits of fasting. Kaya mo lang ngayon, mag-fasting ka na. Pag sakitin ka, mag-fasting ka. Pag yung dinidesire mo sa buhay na blessing, mag-fasting ka para makakilo sa Diyos. Kasi ang taong nagpa-fasting, i-resharp ang mind. Malayo sa iyo ang Alzheimer. Hindi ka magiging dull. Pag ang Word of God ay nasa iyo mind. Because you have the mind of Christ. Kaya sabi niya, kung ikaw ay anak ng Diyos, iutos mo sa mga batong ito na magiging pandesal. Yun ang ibig sabihin. Kasi 40 days na nag-fasting ang Lord. Pinatulan niya ba? Hindi niya pinatulan. Anong ipinukul niya? Anong nireply ng ating Panginoon? Anong i-reply mo sa cellphone mo? Nasusulat. Pag sinabing nasusulat, nasa patas ng Diyos. Nandiyan na yan. Ibig sabihin, sinalita na ng Diyos yan, ginanap na ng Diyos yan, sumunod ka na lang para makagilo sa Diyos. You must stand on His Word because His Word stand forever.
Yan ang mananatili magpakailanman ang kanyang salita. Kaya kung dyan tayo nananalig, kaya sabi ng Lord, nasusulat demonyo. Hindi ako gutom. Bakit? Hindi lamang nabubuhay ang tao sa pandesal, sa kanin, sa wheat bread, sa pansit. Hindi lang nabubuhay yan. Kasi, mamaya magugutom. Kaya sabi ng Lord, hindi lang nabubuhay ang tao. Bakit? Sa bawat salita ng Diyos naman namumutawi sa kanyang bibig. Ang ibig mo sabihin, yung instruction ng Diyos, ilagay mo sa isip mo, sa puso mo, muni-muniin mo araw at gabi. At yan ang magpapagaan ng iyong suliranin sa buhay. Kaya huwag kayong mag-alala pag kulang ka ng budget kasi hindi ka lang nabubuhay dyan. Dito ka dapat mabubuhay. Ito yung tunay na pagkain. Kaya nung bumaba ang ating Panginoon, pinakilala niya sarili niya. Ako yung tunay na buhay na tinapay na galing sa langit. Sino man ang kakain sa aking laman, hindi na siya mamamatay. At kung sino man ang iinom sa aking dugo, hindi na siya mauuhaw. Hindi na magugutom pagka kumakain ka ng salita ng Diyos. Alam mo sabihin, makukontento ka. Kahit na tama-tama na yung dumarating sa'yo, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang saya mo, hindi ka nag-alala sa bukas. At makakilos ang Diyos sa'yo. Alam nyo, kung sumunod si Jesus Christ dito, wala na tayo salita ng Diyos. Pagkising natin, puro tinapay. Saan ang pandesal? Kuha ka ng pandesal na maliit. Doon sa Region 1. 24/7 yun. Hallelujah. Kung yung mas malaki, pag plus ng medium, doon ka sa Panadero de, ano yun? Panadero de Manila. Puro pandesal na tayo ngayon. Pero salamat sa Lord, hindi niya pinakuna. Kaya ngayon, tayo rin, sinasabi na Lord, hindi ka lang nabubuhay. Sa pandesal, brother, sis. Ha? Kundi sa bawat salita ng Diyos. Ano mo matawi at lumalabas sa kanyang bibig. Ay, pag meron tayong ganyan, ang pilibay mo. Una pa lang yan, natukso. Una pa lang, pero tingnan natin kung antindi nito. Ano yung example natin sa Old Testament? Nasusulat. Sabi niya, pag sinabi ng Lord na nasusulat, at ngayon wala na si Lord, may Holy Spirit ka. Pag sinabi ng Lord na nasusulat, tingnan nyo, bakit kulay orange ito? Orange o red? Ha? Kaya pa, magenta red. Magenta. Okay. Kaya lang na ano yung magenta. Magenta red yan. Okay. Pag red, ang nagsasalita si Jesus Christ. Tingnan nyo. Ito si Satanas. Tinutokso siya buto. Ano sabi niya? Pag-ibasa? Anong nararamdaman niyo pag binabasa niyo yung sinabi ni Cristo? Ano ba kayo nararamdaman? Dapat may nararamdaman ka na kapangyarihan ng Diyos. Yung power niya. Kasi kung binasa mo lang yan, na parang ang elementary, ababadaga alamanang parasata. Wala. Pero pag binasa mo yan na nasa puso, at ang Diyos ay suma sa'yo, may mensahe ng Diyos yan. Pag sinabi niya, bawat salita. Bawat salita. At din yan, mangungusap ang Diyos sa atin. Personally. Ang tawag mo dyan, sa logos turn into rema. Pag sinabing logos, the word, salita. Yung rema, personal na Diyos, kakausapin ka dito. Kasi buhay ito. Kung ano problema mo, pag binuksan mo yan, tama-tama yung hinahanap mong solusyon. Nandyan na. Ay sabi mo, nandyan na. Ay, yung mga
Naalala ko po, yung mga mahingi na pasapit, ha? Ito si Guard. Medyo ano po yan, medyo yung mata po niya, talagang salin na po natin, hindi. Talagang sasalamin po yan ng, ilan yung grado ni Carl noon? Nung bata siya? Pag walang salamin yan, mapapangga ka niya. Mapapangga ka niya. Oo, pinag-pray po namin yan, na hindi magsalamin. Pero dahil mananampalataya po kami, tinanggal yung salamin. Ngayon, amen po. O si Mati naman, nakausliwan mo niya rito. Sa X-ray. Sa araw-araw, ginagano namin dito. O ngayon, kumapantay na. Kasi mananampalataya ka eh. Pinahintulutan ng Diyos yan para i-demonstrate ng Diyos yung kanyang salita na makapangyarihan na totoo. Yung ating pinaglilingkuran. Ang daming mga worker na nagkaroon ng butas ng puso dito. Bawal, lahat ng bawal. Bawal mga anak, bawal mga asawa, bawal mag-isip ng malalim, bawal mag-ano na mabibigat. Lahat kinontra. May anak na. May trabaho na. Nandun na sila, ganda ng buhay nila. Bakit po? Ang Diyos naman na nagbibigay ng buhay. Ngayon, pag sinabi ng doktor, pero sa kapatira, lumapit. Ikaw mo, huwag ka mag-alala yan. Habang ikaw ay sumusunod, ang Diyos ang magpapagaling ka. Kasi, tanda natin, templo ng Diyos ito, di po ba? There is the process of healing power inside. Kaya pag sinabi ng doktor na ganito, yes, you must comply. Because pinag-aralan nila yun. Pero, huwag kang mag-rely doon sa maintenance na gamot. Hindi. Kaya mag-rely ka sa pangako ng Diyos. Isang araw yung maintenance mo, 3 times a week na lang. O, hindi na araw-araw. Ikaw 365 days a year. Tatlo yung gamot mo. Ilan libo yun na pumapasok sa katawan mo? Sige na. Pero pag mananampalataya ka, ano? Hindi ka matatakot. Kahit na paintulutan na, ay nawala yung maintenance ko naiwan ko eh. Hindi ka mag-alala. Bakit? Naka-start ka sa pangako na pinahintulutan ng Diyos na maiwan yun para magtiwala ka sa Kanya. By His stripes, we are healed. Lahat tayo pinagaling ng Diyos sa pamagitan ng kanyang latag. Kaya ngayon pala magaling ka na sa physical. Pinapagaling niya tayo ngayon ng spiritual. Kaya ka, yung ito bread na hindi napapanis, the bread that it cannot be rotten, the bread that is the bread of life, which is eternal. Kaya ito bread na kinakain natin, pansamantala lang ito. Kung lifespan mo is 70 years old, hanggang 70 years old ka lang kakain ng gulay. 80 years old, hanggang doon lang, matapos na. Pero yung pagkain natin, eternal. Sabi mo sa katabi, hindi natin. Tapos pag pumupuntayan tayo sa church, nakalungay na tayo, lumot. Grabe. Samantala, yung pangako ng Diyos, pipitasin mo na lang eh. Sa'yo nga, magtatapit ka ako eh. Harvest 2023. Wala ka lang ibang gagawin kundi pumitas. Amen. Ano ramdaman ko natin ang kasama natin? Amen. Ibig sabihin, pinagpapalakan. Ibig sabihin, kumikilos sa Diyos. Tingnan natin sa example ito. Okay? Exodus. And the children of Israel ate manna for 40 years until they came to an inhabited land. They ate manna until they came to the border of the land of Canaan. Meron pa isa. So He humbled you, allowed you to hunger. Tingnan niyo. Pinahintulutan na kayo ay magutom. Ano dahilan? Para magpakababa. Tingnan natin. And feed you with manna which you did not know, nor did your fathers know, that He might make you know that men, doon kinuha yun, that man
shall not live by bread alone, but men live that proceeds from the mouth of the Lord. Makinig kayo. 40 years. Yung pagkain nila, the Bible tells us, folds of angels. 40 years. Kaya nabuhay sila sa wilderness. 600,000 yun na kongregasyon. Ikaw 12 lang, hirap ka na eh. Si Jesus Christ nga, 12 lang, tinuruan niya na may nabugals pa eh. Kaya bukod nila makakapasok sa langit eh. Ang kala nila, pag nagtaas ka lang yung kamay, pasok. Naging banal ka sa araw na to. Kinabukasan, hindi ka na banal. May maintenance kung nag-maintenance ka sa kapon. May maintenance sa spiritual. Kaya magpapatuloy ka sa utos ng Diyos. Sa patnubay ng banal na espiritu. Hindi po, pinagpala ka ngayon, uy, stop, look and listen. Hindi! Stop ka sa kasalanan, tingin ka kung may nanunukso. Nandiyan ang demonyo. Makinig ka kung boses ng demonyo yan, boses mo, boses ng bundo ito, o boses ng Diyos. Apat na boses yan. Apat na klaseng tawa yan. Palalaman mo pag boses ng Diyos eh. Nakukumport ka pag boses ng Diyos. Nawawalan ka ng sumiranin. Umagahan yung mga problema mo sa buhay. At nagkakaroon ka ng kanipag-usig na at pag-aso. Diyos kasi ang kasama natin. Ay kahit na anong mga darating na pestilences, at tayo po ay nakatayo sa panuntunan ng Diyos, masaya kang mag-default sa akin. Yan. Kaya kung ikaw man ay pinagpala at nagkaroon ka ng bagyo sa buhay, hindi mo malaman, very great, pero may salita ka ng Diyos. Umaatin ka naman. Pero may hinahanap sa iyo ng ating Panginoon. Pinapahambol ka lang. Bakit po? Iaya mo na kasi pumunta sa 40 pesos. Yung 40 pesos sa pang-student din. Eh kasi, siyempre, nakaputsi na tayo. Medyo pinapahambol ka ni Lord. Para balikan mo lang yung alaala na, ay dito ako nag-umpisa. Amen? Kasi pagka, alam niyo po, ang katanyangan at pera at mga karir sa buhay, ay mga kapatid, nakakapagtaas yan. Kayo ba naniniwala ron? Oo, pati kulay ng pera, di ba? Nag-iiba ka. Oo. Yung anyo ng pera, hindi nag-iiba. Pero yung tao na may hawak mo, nag-iiba ang ano? Pag-isip, pagkalit, pati yung forma. Pati yung pagsasal, ano na? Sige, I'm listening. Pero pag nasarag ka, wala. Diba? Magkaiba yun. Kaya sabi ng Book of Proverbs, a high loft and a proud heart. Tatlo yun. A high loft, kang high loft. Yung high loft, ibig sabihin, kapag mataas, hindi naman nakikita yung kataasan sa suot mo eh. Isip at puso eh. Sino ka nalalala? Amen? Di pa ba kayo? Mananampalataya ka na. Pinapatulutan ng Lord na minsan, nakatingin ka na ka, para bumaba ka. Ano ang pinakamatindi? Para mag-fasting. Kasi anak ka na. Sabi din pumasok sa langit na hindi ka nakapag-fasting. Kasi si Lord, nag-fasting. Ang mga worker, hindi na nga 40 days and 40 nights eh. Hindi na nga 40 days and 40 nights. Unang ministry niya yun, yung 3.5 years na pag-ministry ng ating Panginoon. Nagpa-fasting lagi yun. Kaya ano ba naman yung isang meal? Sa isang buwan. Pero mo, isang meal. Grabe. Pagka nag-mature ka, 2 meal. Pag nag-mature ka, isang araw, kaya mo na isang ko. So, ang tindi ng pananampalataya mo, kung ano na. Hindi ka na matitisoy ngayon. O, hindi na. Tumatayo na yung salita ng Diyos sa'yo. Nangungusap ng Diyos sa'yo. Nakakakilos ng Diyos sa'yo. Nagiging matalino ka na.
Naharap mo na yung mga suliranin at problema na dumarating. Amen? Ay, mga kapatid. Oh, number 2. Number 2 na tayo. Number 1, temptation, friend. Number 2, temptation. Okay. Don't tempt the Lord, your God. What? How? When? Why? Kailan ko ba tinukso ang Diyos? Ay ba naniniwala na maraming manunukso na mananampalataya? Amen. Titignan natin. Kapag-aralan natin sa base sa salita ng Diyos. Okay? Then the devil took him up into the holy city. Ay, holy city, Jerusalem yan. Jerusalem. Nandun lang po yan eh. Galing sa Jordan, nandun siya sa high mountain. Ayan. Sit him on the pinnacle of the temple. Doon siya nakaupo, ang demonyo. Dinala yung espiritu ng ating Panginoon. Nakakita na kayo si Superman at saka si Spider-Man, di ba? Nandun sila sa ice pinnacle. Parang ganun yun eh. Kailan nyo nakikita nyo, ito espiritu eh. Ito espiritu. Si Satanas at ang Panginoon. Kayo ba nakapag-encuentro na kayo na espiritu ni Satanas? Hindi pa, di ba? Gusto nyo? Takot kayo? Hindi ka dapat matatakot yan. Kasi, pag faith mo, mataas na. Kapakita sa'yo talaga naman kung sino si Satanas. Kaya wala ka nang katakot-takot. Amen? Kahit na magpakita yung kapre sa'yo doon sa wilderness. Oh, kapre! Sa pangalan ni Jesus, liliit yun eh. Kagaya mo eh. Bakit? Kilala mo yung Diyos mo eh. Mas malaki siya sa kapre. Ang trono niya sa langit, ang tutunan nga niya ang lupa. Gano'n ba kalaki yung kapre? Kalikingan lang ng ating Panginoon sa kukulang. Yung espiritu ng demonyo, may limitado yun. Pero yung espiritu ng Lord, espiritu niya, kinukuluban niya ng buong mundo. Ang tindi ng Diyos natin. Oh, siya ang makapangyarihan sa lahat. Kaya protektado ka. Eh anong pinag-alala mo? Kaya yung mga anak nyo na may mga pagkatiwala nyo sa Diyos yan. Oh, isang araw makita nyo. Kasi kasama sa paglaki ng bata yan. Amen po? Pag nagkasakit at umiyak nila, kasama yan. Sinipon, kasama yan. Hindi na kontento ang demonyo yung una. Gawin mo itong bato. Kutom ka na. Pangalawa, hindi na. Alam niyo yung demonyo, hindi na kukontento yan. May pangalawang temptation. Hindi nanalo, nasusulat. Tingnan niyo kung magsalita ang demonyo. Dinala niya. Saan niya dinala? Doon sa Tore. Pinakamataas na templo sa Jerusalem. Ngayon, 6. Anong sinabi ng demonyo? If you are the Son of God, throw yourself down, for it is written. Pero mo sabi ng demonyo na susulat? Ayun. Ang daming demonyo. Alam na salita ng Diyos. Nasusulat, alam niya eh. Alam niya yung pangako ng Lord. Huwag na kayong magtaka na ang mga demonyo napakarami. Kasi napakarami nangangaral. Amen? Pag hindi nag-iingat yan, ay si Peter nga eh. Sinabi ng ating Panginoon eh, demonyo, umalis ka sa tabi ko. Tinawag si Peter na demonyo ng ating Panginoon. Kaya huwag na kayo magtaka kung minsan, sige kayo, demonyo, alis ka rito. Lalo na pag nangangaral na, sinabihan ako. Demonyo raw ako, nangangaral ako ng salita ng Diyos. Siguro may nakita siya sumay sa akin. Hindi po, nasasaktan lang. Kasi tumatagos ang salita ng Diyos. Tumatagos, sabi niya, pasok na ako rito. Sinabi niya, it is written, sinulan nagsabi. Ngayon ako naman ang magsalita. Nasusulat din, Panginoong Isus. Nasusulat. Kung ikaw ay anak ng Diyos, magpakatiwakan ka. Ang ibig sabihin, magpakahulog ka dyan sa templo. Tumalon ka dyan. Yun ang ibig sabihin. Bakit? Nasusulat eh. Anong sabi ng Bible? Mayroong mga anghel na siyang aalalay sa iyo. Hindi matulustos ang iyong mga paa. Kasi, yung kamay mo, hahawakan nila. Ay, grabe. Alam, di ba, daming mga demonyo ngayon? Oo. Si Kristo,
Hindi yan Diyos. Panginoon lang. Kaya mo? Si Kristo, tao lang yan. Si Kristo, propeta lang yan. Yung pagkakilala nila eh. Anong gagawin natin? Amen po? Si Kristo, pangatlong persona lang yan. Si Kristo, kabuuan ni Kristo, yung ulo ni Kristo, yung Ama, yung katawan ni Kristo, anak, yung pa ni Kristo, Holy Spirit. Divide, di ba? Espiritu siya, hindi mo pwedeng i-divide. Amen. Hindi mo siya nakikita eh. Ang tao din i-divide. Kasi sinabi ng Lord anak ako ng Diyos. Siya ang anak ng tao. Inisip nila kagad, anak siya ng Diyos Ama naman. Siya yung anak ng Diyos. Mayaman siya tinatawag. Tama naman. Dalawa talaga sila. Ano sinabi niya sa group na? Bakit mo ako pinabayaan? Ako'y dalawa. Ayan niyo nga mga kapatid. Yung iba naman, propeta lang. Alam niyo si Kristo, yung katangian lahat nandun yun. Kasi Diyos siya yung Panginoon Diyos na nag-iisa sa puso. Pwede siya maging espiritu, pwede siya magiging tao, pwede siya magiging angel. Lahat kaya niyang gawin. Amen? Basta sa ikabubuti ng tao. Hindi ikapapahamak ng tao. Because God is good all the time. Grabe may baon na salita ng Diyos si Satanas. Bakit ka dyan ng ano? Di ba? Di ba? Kaya kayong mga may baon kayo Pagka meron kayong mga na kulang ka sa kalaman, mali ka si Bishop. Mali. Kaya mag-ingat. Ang tama, magtanong kayo kay wala na. Accredit na yon. Saan ka magtatanong ngayon? Dito. Hindi. Alam nyo, maraming pinagpala na lingkod ng Diyos. Ang ipagmalaki mo, si Kristo. Hindi yung galing mo. Hindi yung yaman mo. Hindi yung kapangyarihan mo. Ang ipagmalaki mo, yung pagbabago ng buhay mo, yung kaalaman na nakuha mo, i-share mo sa tao. Yan mapagpala ang mga tao. Everybody say amen. Yan yung iiwanan nating legacy. Ano yung ginawa ng bishop nyo? Ano sabi nyo? Hindi nakipagdebate yan. Taob sila. Ang sabi lang Lord, huwag nyo pagdidebatehan ang salita ng Diyos. Yun lang, kontra na Anong legacy niya? Isa lang ang Diyos po namin. Kaya nabalik-balik na rin po namin. Balik-balik na rin niyo ako. Kaya? Hindi na kayo makipag-debate? Hindi. Pag tinanong kayo, ilan ang Diyos? Isa. Pwede mo ipaliwanag. May papaliwanag nyo ba? Sino na papaliwanag dito? Nasaan naman? Parang nagdududa pa kayo sa pananampalataya nyo? Hindi mo kilala yung Panginoon Diyos na nag-iisa? Paano kung tinanong kayo? Pag tinanong kayo, kilala mo. Ikaw kilala mo ba yung sinasamba mo? Balik mo lang sa Kanya. Hindi yan. Kasi anak ng Diyos yan. Kasi pinanganak sa sabsaban yan. Kita mo? Magkaiba na kayo. Yung ating Diyos, Alpha and Omega. The beginning and the end. Yung nagsalita sa Old Testament, Genesis chapter 1 pa lang, in the beginning, God, yun yung Diyos natin. Sa John chapter 1 verse 1, in the beginning was the Word. Yun yung Diyos natin. Yung nagsalita ng katawang. Yun yung everlasting Father. Yun yung Panginoon Diyos namin sinasalita. Yun yung manunubos namin. Kaya walang swang ang sentyan, ang demonyo sa buhay namin. Dapat ganun tayo. Hindi ka na kailangan ipakita mo na ang galing mo. Ilang piraso na ang sasabihin mo. Matitinan na yun. Kaya sabihin mo sa kapatid, mapalag ka. Pag mo ikahiya yung paglilingkod. Alam niyo kung bakit? Pag kinahiya mo yan, ikakahiya ka yan. Pagdating ng judgment day. Kaya pag may nagtanong sa inyo, lahat naman one God
Nakakatawa yung may pagkapatiran. At dito na mo, Bishop, one God. Dito na mo, Bishop, lahat ng religion, one God. Pero hindi nila may paliwanag kung sino yung tunay na Diyos. Kaya mapalad ka kung napaliwanag. Alam niyo kung bakit? Kasi nagpahayag ang banal na Diyos na nakatrono sa langit. Nilagay niya sa ating puso, Book of Jeremiah. Siya yung ating sasampay Diyos. Siya, tayo yung bayan niya. Isinulat niya sa ating puso. Sa Book of Jeremiah and Book of Hebrew, chapter 12. Wala na magtuturo sa atin. Kasi inukit ng Diyos na siya yung Diyos natin. Sa puso natin. Kaya mapalad ka. Kasi maraming tao, hindi nila kilala kung sino sinasampay nila. Bakit po? Kahit na anong laki ng relihiyon mo, anong yaman, hindi pinag-uusapan yung yaman, yung kapangyarihan, yung galing mo mag-English, hindi po. Maganda po lahat yun. Kaya lang pag hindi mo kilala yung pinaglilingkuran mo, abay kawawa ka. And everybody say amen. Isabi ng Lord, nasa kanan ng tupa, sa kaliwa ang kambing. Ang sabi ng Lord, kukunti lang papasok, tapos sabi mo, ang dami. Ay, kontra ka sa sinabi ni Kristo. Sabi ni Lord, bautismo niyo sila sa pangalan ni Jesus. Hindi sumusunod na nakakarami. Bakit po? Tama yung salita ng Diyos kung kailan papasok. Mapalad ka, nandun tayo sa kukunti. Tingnan nyo kahit na evangelism natin, bakit po? Mahirap kasi pumasok sa langit talaga. Kaya pag ninukit na ng salita ng Diyos, yung Diyos na nasa trono ng kalangitan, mapalad ka kasi inukit ng Diyos sa puso natin. Kaya antindi mo. Kahit na wala kang kakainin, Diyos ang kasama mo. Kahit na may karamdaman ka, Diyos ang kasama mo. Amen. Kahit ang pwede ng ulos ng bagay, problema ng pamilya mo, Diyos ang kasama mo. Yung mga demonyo, nasusulat din. Pero hindi kilala ang Diyos sa katulad. Grabe. Kung makikilala mo na yung relationship mo dyan, maglilingkod ka talaga. Hindi mo sasayahin yung bawat tik-tak na minuto. Ang orasan. Talagang ipangaral mo na mayroong isang Diyos, yung kanyang gospel, kailangan magsisi at mabautismuhan sa pangalan ni Jesus. Sa pagpapatawad ng kasalanan at tanggapin niyo ang kaloob ng banal na Espiritu. Yun yung mabuting balita. Yun yung susi na binigay kay Pedro. Asaan yun? Nasa kanila? Sa atin. Gamitin mo yan. Sabi mo sa katabi, gamitin mo. Kaya pinabagyo ka na. Yung kandado mo, kinakalawang na. Buksan mo yun, nandun yung sikreto ng pagpapala. Anong sikreto? Sumunod ba? Pagsunod ang sikreto. Obedience. Pasahin natin kasi si Lord ang nagsalita eh. Sabi ng demonyo, nasusulat. Ay, kuhulog ka na dyan. Isasalo sa'yo. May mga angel na darating. Hawakan nyo ko yung kamay para hindi ka mahulog. Pagibasa ha? Bakit again? Sinabi niya yung number 1, temptation. It is written. Pero, ang demonyo, tingnan nyo. Pangalawang temptation. Kasi narinig niya, it is written. Ay, may it is written din ako. Pero ahit na Lord. Nakadalawa lang. Amen? Pati nyo yun, ang demonyo kumagaya lang eh. May salita ng Diyos, di po ba? Alam niyo, ang bawat salita ng Diyos pag nangungusap. Sasabihin sa iyo kung ano yung tama. Magre-reveal din sa inyo yan. Ang Lord ng iba naman. Ngayon, written again. Sige, pag-ibasa. Demonyo huwag mong tuksohin ang iyong Diyos. Huwag mong tuksohin ang Panginoon Diyos. Bakit? Sinabi mo nasusulat may Word of God ka. Pero hindi mo in-apply yung Word of God sa tama. Kaya tinutokso mo ang Diyos. Mga Kristiyano,
Minsan ba tinutokso natin ang Diyos? Alam mo na instruction ng Lord eh. Susubukan mo pa. Sabi ng Lord, hindi lang nagutom ka. Gutom ka. I-compromise mo ba yung pananampalataya mo sa illegal? Magsisinungaling ka para makaraos ka? Don't tempt the Lord. Sure ka. Mananampalataya ka na. Tinutokso mo ang Diyos pagka gano'n. Kung baga sa ano, hinahamon mo siya. Alam mo ng kasalanan, pinatawad ka na niya, anak ka na niya, inano mo pa rin yung katwiran mo na susulat. Kasi konti lang naman ito, hindi ko makaya. Maraming mga mananampalataya, tinutokso nila ito. Yes, noon yun. Siyempre nakakamali tayo, bata pa tayo sa pananampalataya, pinagbibigyan tayo ng Diyos. Pero pag dumating yung panahon na maglilingkod ka na para matuto ka ang pagpapala ng Diyos, ano kilala mo na? Huwag mo nang tutoksoin ng Diyos. Ano yung sabihin? Alam mo na yung intentional sin. What are the sins that are intentional? The 10 Commandments. Don't lie, don't steal, don't make covetousness, adultery, don't steal, don't bear false witness against your neighbor. Alam mo na eh. Amen? Alam mo na. In-apply mo na. Bakit? Nakasulat na yung nag-isang Diyos, may fear of God ka na. O, kaya hindi mo na, inahamon o, sinachallenge ang Lord, ay, pwede naman ito eh. Wala naman nakakita eh. Anak ka ng Diyos 24/7, you are the apple of the eyes of God. Because you are righteous in His sight. Patawid ka. Kaya kita-kita ng Lord. Kung may listahan ng Diyos, lahat tayo may listahan ng Diyos. The Book of Life. Book of Life yun, hindi Book of Death yun. Book of Life, titimbangin yung righteousness. Yung pagsunod mo at hindi mo pagsunod. Kaya alam ng Lord yan. Even the hairs of your head, He numbers them. Alam niya, nalalaglag. Kaya alam, Brother Jeff, yung nahulog, alam ng Lord, pag nagbilagan kayo, alam niya. Ay buhok nyo na, buhok. Yung kasalanan pag ginawa. Ang Diyos natin talaga nakakatuwa, no? Nakakatuwang maglingkod. Nakakatuwang sumunod. Bakit po? Ay, secured ka eh. Hindi ka mag-alala bukas eh. Pati kakainin mo, provide niya eh. Pati hininga mo, provide niya. Lahat sa buhay mo. Wala kang dala-dala. Pero provide niya. Alis tayo rito, mayroon na tayong dala-dala. Ano yun? Yung pag-ibig ng Lord. Yung buhay na wala hanggan. Extended yung buhay natin sa lupa. Doon sa langit. Yun ang pinakatakirang regalo ng Diyos sa sangkatauhan. Inalok niya lahat yan. Kaya lang kukunti lang ang nakatamasa. At mapalat tayo, isa tayo roon. Tingnan natin yung mga, tingnan niyo kilala niyo si Jonas, tingnan natin. Again, merong sample doon si Jonas. Meron ba doon? Meron ba nakalagay dyan? Wala na. 7 na kagad. Yan, si Jonas. Ay, kilala niyo si Jonas. Propeta ng Diyos yan. Dumating yung kasamaan ng Jonas sa kalangitan. Yung nung panahon niya sa Diyos. Ang sama na ginagawa. Kaya may mission si Jonas. Ano mission niya? Sabihin mo sa taga-Nineveh, 40 days, hahatulan ko yan. Bababa ang judgment sa Nineveh. I will destroy Nineveh. Kilala ni Diyos si Jonas. Talaga. Ano ginawa niya? Punta ka sa Nineveh. Pumunta siya sa Joppa. Pumunta siya sa Tarsus muna. Alam niyo, ang galing ni Jonas eh. Talino. Bakit? Huwag muna ako sa Nineveh. Punta muna ako sa Joppa. Kumbaga sana punta muna ako sa Luzon. Bago ako mag-Bisaya. Tatlo yung pinunta niya eh. Ang mission, Nineveh. Pare, ang mission niya, Tagupan. Pumunta muna siya sa Bicol. Tapos pumunta siya sa Cebu. Yung Joppa yung Cebu.
Ano, kukuha siya ng barko. Mga barko. Ano niya ang bin sabi, para makuha niyo po kung gaano katigas si Jonas, kung paano niya tinim ang Lord. Ate, si Lord, ang Diyos, pagka hindi ka sumunod sa kanya, babagyuhin ka eh. Pero kita niyo ang karakter ni Jonas, hindi siya pinagyo. Literal, bagyo yung barko. Pinagtataboy nila yung mga pag-ahay nila para maligtas sila. Pero si Jonas, ay, ang sarap ng tulong. Ang daming Jonas ko yun, ano? Binabagyo na. Pinakalapit na ng Lord. Oy, mag-mission ka na. Ang dami ng problema sa buhay mo. Ang daming sakit, daming kahirapan. Binabagyo ka na. Pero payapa ka. Kaya tindi mo talaga. Ang daming ganyan na Jonas sa panahon natin ngayon. Kahit na hindi nag-ministry, dami ng bagyo, di ba? Alam niyo, ang ginawa ni Lord, ni Jonas, sabi niya sa makro, binabagyo. Sino ka? Budyo. Naku! Nandito, Budyo, anak ng Diyos. Ano sabi ni Jonas? Nakiusap, itapon niyo ako para kumalmante. Ano ibig sabihin? Mga mananampalataya, gising. Itapon niyo ako sa gawain para hindi kayo madamay sa problema ito. Isang barko yung nadamay. Si Jonas ang hinahanap ng Lord. Patapon na kayo sa ministry. Hanap ka ng hanap ng kabuhayan. Yun. Sino na magpuprovide na? Habang wala ka pang trabaho, pagkita mo kay Lord. Ministry ka na. Yan. Alright, puto na nila. Diretso. Para matapos tayo. Batayo. Tingnan mo si Jonas. Arise, puto na nila. Pangalawa na yan. Noong una, hindi siya pumunta sa Nineveh. Ito yung pangalawa. Ibinuga na siya ng balyena. Saan? Sa Nineveh. Sa tigas ng ulo na eh. Hindi na barko ang kanyang sinakyan. Balyena. Ay, huwag yung nangitayin na kainin kayo ng balyena. Kinakain na kayo ng problema nyo. Ang demonyo, kinakain na. Ng buhay ninyo, gulo na. Samantalang nandito yung salita ng Diyos. Pumayapa na. Bakit ganito ang hirap? Kayo tayo ng kayo. Pero bakit ganito? Pinapagyo ka na. Kalmante na. Ako nga, pinakalma na ng Lord eh. Amen? O, kalmante na. Kalmante na ako ngayon. Kaya mo yung pera sa mundong ito. Pera lang sa mundong ito. Yung tunay na kayamanan, yung kay Jesus. Everybody. Kaya matapat kayo ha. Kasi ang tunay na kayamanan ay sa Diyos. Saan kayo matapat? Yung para sa Panginoon, bigay nyo. Yung para sa Diyos, para sa Diyos. Para sa pamilya, para sa pamilya. Para sa budget ng gobyerno, yung tax nyo, para sa gobyerno. Pero huwag niyong kalimutan, mag-iwan ko niyo sa sarili. Kasi sa sobrang bait mo, binabagyo ka na, ang bait mo talaga. Pero bukas, ay, siyempre bait mo eh. Tama naman. Masarap ang maging mabait. Pero kung yun na lang yung hinahawakan mo pang default, parang 10,000 ang default mo, may pumunta sa'yo, 10,000 din ang kailangan. Dahil sa sobrang bait ko. Binigay ko. Nag-pray ka ngayon kay Lord. Iputulad ako kay Lord. Akala ko'y babalik niya. Alahana. Ang matindi pa, ang bad na Kristiyano. Ay alam mo, si Bishop o yung si brother so and so, meron yun, punta ka, peripheral pa eh. At hindi talaga ng nagkakaaway, Pinapagsasabong-sabong tayo, Ito ang wisdom ng Lord. Harap ko kayo, ha? Hindi ko kayo tinuturuan ng matamot. Tinuturuan lang kayo kung ano yung capacity mo. Amen. Ano yung capacity mo? Ano kang 500? Hindi naman mabigat sa'yo. Kahit na hindi niya nabayaran. Baka makatulong na sa'yo. Pero 10,000. Dahil sa sobrang bait mo, ay hindi pwede. Hindi pwede kasi ako lang ang problema nito. Baka mamaya ako maputulan, dito siya. Mawir ang wisdom. Sabi siya mo, punta ka na lang siya baka meron. Hindi ako, dito lang. Ang tawag doon lang po. Wala na sa listahan ko. Ano yung everybody siya? Kung kaya mo ng 10,000, dahil may 100,000 ka, bibigay mo. Pag hindi ka binayaran, may 90,000 ka pa. Masaya ka pa. Yun ang ibig ko sabihin. Okay? Depende sa capacity. Yan ang wisdom. Okay?
para hindi ka matisod kay Lord. Kasi nagkulang ka ng wisdom eh. Ano pinairal mo? Yung kabaitan mo bilang. Bait talaga. Pare, bait mo talaga. Hindi ubos yung 50,000. Punta ulit ka naman. At ang paano yung bat, sigara. Ano baka meron ka ulit? Siyempre, madadagdag. Ang bait mo talaga. Sa kantina na pagkumare. Pagsama na ka ng kantina. Okay. Huwag yun na ito. So, nagkusa. Amen. Amen. Palakpakan natin. Number one, the bread. Number two, don't let the Lord the Lord. Number three, tingnan nyo. Alam nyo, pag pinagpala ang tao, hinahanap, anong hinahanap niya? Maraming papalakpak sa kanya. Diba? Pumapalakpak kayo, hindi dahil sa mga ginagawa. Pumapalakpak kayo dahil na yung mensahe ng Diyos. Naramdaman nyo yung kapangyarihan ng Diyos. Kaya magre-reveal na kayo mga February. Huwag kang mag-alala kahit wala kang dala. Papakainit tayo. Okay po? Tingnan nyo. Basahin na. Tingnan mo again. Tingnan mo together again. Pangatlo na again. Talagang demonyo, andin na naman. Hindi nagsawa eh. The devil took him up on an exceedingly high mountain and showed him all the kingdoms of the world and their glory. Verse 9. And he said to him, all these things I will give you if you will fall down and worship me. Basahin natin ang susunod na verse. Ay, basa na malakas. Then Jesus said, away with this, for he said, we shall worship the Lord our God, and only we shall. Again, kanina sa templo lang. Yung highest pinakit, yung pinaka-templo ng highest sa Jerusalem. Pumunta na siya sa highest mountain ng Jerusalem. Exceeding. Yung talagang pinakamatuloktok ng pinakamataas na bundok sa Jerusalem. Doon niya dinala. Ano yung pinakita niya? Kita mo yan, Jesus? Ayan na. Ang ganda ng mga building. Parang Ortigas, Makati. Ibigay ko sa'yo. Grabe ang demonyo. Wala naman siyang ari-arian ibibigay. Ano sabi ng Lord sa Book of Psalms? The earth is the Lord and the fullness thereof. Ang mundo, akin lahat yan, kahit na nandun sa loob niyan. Akin lahat. Tapos ang vision sa demonyo, ibibigay ko sa iyo. Grabe ang gawa ng demonyo, di ba? So, ibigay ko sa iyo. Kailangan luluhod ka for that. And worship me. Tingnan niyo ang sabi ng Lord. Oh, layas! Hindi na niya pinigyan ng pagkakataon. Bakit po? Ay glory na to eh. Isa lang ang glory sa Lord na. Isa lang ang worshipin mo ang Lord na. Tingnan niyo po. Isa ka na. Okay, tinakita lahat. Ano sabi ng Lord? Away with you, Satan! The tempter is Satan. Hindi nagbago yan. Yung Satan sa kay Ika Matay. Hindi nagbago yan. Yan din yan. Yung tumukso kay Kristo. Hindi nagbago. Ngayon mga kapatid, nasusulat. Ano yung nasusulat? Only we shall. Only you shall. Ano yun? We shall. Serve. Serve yan. Glory, worship. Makinig kayo. Pag sumusunod ka sa Lord, papagpalaan ka ng Diyos. Sigurado po yan. Pangako ng Diyos yan. Kung hindi mo man makamit ngayon, sa mga anak mo. Sa mga apo mo. Pangako ng Diyos yan. Kaya lang huwag mong kakalita na pag pinagpala ka na ng Diyos, mayroon kang pinagalingan. Huwag kang magmataas. Amen. Siya lang ang sasambahin mo. Siya lang ang pupurihin mo at pasasalamatan.
Huwag mong titignan yung ngayon na sitwasyon mo na tinagpala. Meron kang tinagpalitan. At lahat tayo ay nagtalang sa lagot. Huwag kang laging mataas. Titignan mo yung anino mo. Doon tayo galing sa para mananatili yung ating pagkababa. Para maabot mo yung mga tao. Para maunawaan mo yung mga. Kasi, kung ipapairal mo yung mga blessing mo, naghahanap ka na ng glory. Naghahanap ka ng idolo. Diba? Ang dami mga preachers. Idolo. Okay. Naghanap na ng worship. Kaya sabi niya, layas, Satanas! Isa lang ang sasambahin mo at paglilingkuran mo. Hindi na nakapurma si Jesus Christ. It is written 3 beses. Si Satanas, 3 beses din siya tinukso. Pero 1 beses lang sinabi ni Satanas, it is written. Nakakalamang lagi ang kapulihan kaysa kabilihan. Ano yung everybody say? Amen. Ngayon, Daniel. There are certain Jews whom you have set over the affairs of the province of Babylon, Shadrach, Meshach, and Abednego. O king, have not paid due regard to you. They do not serve your gods or worship the gold image which you have set up. Ito ang matinding worship. Kilala niyo si King Nebuchadnezzar? Nanaginip yan. Ang panaginip niya, napakaraming tao. Naging ulo, katawan, ginto, bakal, ayon. Papatayin kung yun mag-interpret mo. Wala makapag-interpret. Sino nakapag-interpret? Si Daniel. Sino kasama ni Daniel? Si Shadrach, Meshach, at Abednego. Mga captives yan ng Babylonia. Mga bilanggo po yan. Pero matatalino sila, anak ng Diyos, may mission ang Diyos. May mission. O din, na-interpret. Ginawa siyang gobernador. Okay? Ngayon, si Meshach, Shadrach, at Abednego, kilala nila ang Diyos. Hindi sila pwedeng lulod kahit kanino. Kinonstruct niya yun. Lahat ng mamamayan. I-declare ito sa buong kalupaan, buong mundo. Pag nandyan yung trumpet, nandyan yung sounds, nandyan yung cymbals, nandyan yung sounds of music ng mga musician, lahat ay sasamba at luluhod. Ay nakita ng mga pinuno. Ang maharing Nebuchadnezzar, pero hindi lumuluhod. Sino? Si Meshach, Shadrach, at Abednego. Naku, lalong nagalit. 7 times. Talaga, lalong nagalit. Lalong nagalit. Okay, itapon nyo sila. Bakit nagalit lalo? Sabi niya, totoo ba na pinatawag sila tayo? Totoo ba itong mga kabalita? Siyempre, favorite niya sila eh. Mga tatalino to. Totoo ba? Ano sabi niya? Ay, totoo ko. Sige ihanda lahat ng mga pluta, mga instrument. Titignan natin kung hindi sila luluhod. Ay, grabe, di ba? Ano sabi nung tatlo? Panginoong Haring Nebuchadnezzar, iligtas man kami ng Diyos o hindi. Hindi kami luluhod. Ano ibig sabihin, mga mananampalataya, huwag niyong i-compromise yung iyong pananampalataya. Huwag niyong ibenta yan sa gold, sa yaman. Huwag niyong ibenta yan sa posisyon. Hallelujah, praise the Lord. Pag kayo'y inaalokan at illegal, huwag niyong kukunin. Mapapahan. Paging matapat ka lang sa Lord. Huwag kang sasamba sa alok ng mundo. And everybody say, another conclusion na po tayo. Alapakan natin ang Lord. Number 1, then, worship the Lord, worship Him, and He only you serve. Okay. Okay na. Tapos na. Okay na. Then the devil left him, and behold, angels came and ministered to him. Natapos na yung tatong temptation. Fred,
Worship, glory, and thanking the Lord God. Nung natapos yun, pagibasa, lakas. Nakalugin natin. Walang nagawa ang demonyo. Iniwan niya si Kristo. At dumating ang mga anghel. Naglilingkod sa Kanya. Alam nyo? Pag na-overcome mo yung word na to, darating ang kapayapaan sa iyo. Libo-libong anghel ang natutuwa sa ginagawa. Higit sa lahat, natutuwa ang Diyos na lumalakas sa iyo. Kaya may kapayapaan ka, may kagalakan ka, namumunga ka ng banal na Espiritu. Bunga ng Espiritu. Love, joy, peace, temperance, long-suffering, perseverance, faithfulness. Namumukat ka ng kasaganaan ng Diyos.